May nabihin ka na ng Sobrang Kristo. Ang nasugat sa pamampon ng Bible study. Iyong nito. Sa ngalan samahan, sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, sa pamamahan, salamat kayo sa lagi kayo, hindi nagka-tigong sa kami, pero doon sa mga hulo. Samtang magpun kami sa mga hulo, ang mga katungan, apuyan sa mga kinabuhi, sa kami sa isapan. Wala kami din mo Ginoo, kung wala ng grasya, kung sa kapami, kasi kami nanay, yung kapalayon sa mga pagkakala ng kanimo, kung panahon ma, pagpayong obos, diya sa mga sinaka. Hindi ang mong himala ng mamahan, pasalamatan, sa ngalan sa mga pagkakala ng mga ginagagusto, na buki, kung nagahari, ibang kanino sa Espiritu Santo, Jesus Christ. Sa panabang isang samahan sa anak ng Espiritu Santo. Okay, welcome sa buwang Monday, every Monday Bible study din sa social hall. Sa Dinuestra, sa inyong namin, wala hindi. Masalamatan ito ang parish first na nagkagayon na mga gamit din ng video. Dito ka Padre Leonel Damios, eksaya na assistant, dito Padre Sirigo Andan. Salamat po sa kung mga kagsunan karoon na view na online karoon. Ang mga kagsunan ng mga city, members sa mga Catholic Church sa nagkayang kapit sa Pilipinas o upang nason yung nabuhan ng safety life ng Israel. Salamat sa mga view ng kagsunan. O usap, salamat sa tuwang Secret President na panagkaroon si Brad Adam Pern o panibag ng festival na naghangay ng live sa mga board steward sa mga author, sa Dr. Jeffrey Ilus original na tigama sa labi ang humay sa Barangay Disa, Cebu City. Basta itong veterano na si Brad Safety POS former, Brad Alfredo Alboro, Brad Nicolas Ariano, Brad Vicente Interior Jr., Brad Wilkins, sa mga Board Stewards, mga nagkaroon, si Brad Erlina Pisa, umusap ni Brad Rodrigo Avellana, o ni Brad Francis Boy na first time na may kampong sa Buwak City Bible Study na lumad siya nagkabuhod gusto siya mahimaw sa utunan sa Monsignor Boy. Pasalo ni mga brother niya may soon, di mo maglalan ang kanina mo ang first safety speaker sa ka-active na safety boss sa Cordoba. Wala pa Cordoba. Ano na niya si mantala sa mga narikot sa itong katulong pakto. Kung na kayo si Brad Hody Caglato. So, greetings sa brothers, sisters, brothers na. So, kasi ako sa online, brothers and sisters lang. So, it's been a pleasure talk around sa ating CR na venue. Then, akong topic na doon na is muna ang existence of God. So, wala din siya sa 20 topics or sa 21 topics, but i-approve ni Mami Jo na gusto siya na mali na topic at topic aron. Ano man, importante kay ang punta sa Katoliko, dili ra lang iguan. Mao sa lang natin ko Ginoo. Mao na yung sa Katoliko. Di ba? Sometimes fokus na sa iglesia, fokus na sa tingdaan. Di ba? Kung wala ka kay bago na puti lang yung tra. Mao ang mga tao nga mo Ginoo. So, importante kayo atong pag storya karon. Una bugi Ginoo.
Diba? So brothers, wala kami mahatag din mga biblical verses o mga versikulo sa Biblia. Kaya ang punto sa pag-pruwit ba man ay Ginoo, di ka magagamit ng Biblia. Ano naman, ay matulbasa nila na kung gamit ang Biblia, bias na. Diba? Ito ang Biblia nimo. Pag umungi sa muna yung Ginoo, before kumuto muna yung muto sa Biblia. Diba? Hindi na muto sa iyo Biblia kung hindi ka Biblia kapuhin ba man ay Ginoo. So, wala akong Panginoon, atong topic ako. So, wala ko yung madulog direct. Nanay Bible verses na suporta na itong kami dito. Diba? So, puro na, kasunay na direct, nalaabot yung Ginoo. So, first, what is the definition of God? What is God? Diba? So, kung sa mga ay ang napaka-Diyos, Diyos. So, napaka-Ginoo sa Ginoo. So, sa encyclopedia sa simbahan, encyclopedia sa Katoliko, sulit din na, the proper name of the supreme and infinite personal being, the creator and ruler of the universe, to whom man owes obedience and worship. So, ulit, basta mo sa Diyos, walang Ginoo, o sa ligan, kamahanan, o sa infinite, the reason, hindi siya limitado. More. So, matawag Ginoo, o sa kabutang, matawag Ginoo, o sa kaisisigdo, kung kani supreme, pinatasan, pinakataas, di ba? O, grabe kayo, wala yung limitado. Maunay na pagkatinoo sa Ginoo, kung saan na, attributes niya, nagyan na ng mga attributes, nag-consider sa sipahan. Di ba? So, wala yung tao na wala. O sa mga attributes na is mga God's simplicity, di ba? Immutability, dahil sa mga ibang term nila na tawag ito as God's nature or divine nature. Diba? So, dili na topic na ito, unsa ang Ginoo. So, ato sa, di mo ka magsurya, unsa ang Ginoo, ato sa suryaan, kung na ba Ginoo? Kung na Ginoo, may bawal ba? Diba? Tinuway, kung di na ito may bawal, pag-iba ko na Ginoo. Diba? So, kaya yung mga skeptics, muna yung mga tao na tinutuko. Naabay tao sa Mars, hindi tinutuko na tayo. Huwag yung ba? Muna yung mga skeptical na tao. Diba? Dapat itawag ng mga agnostic. Kaya yung mga tawana, mawala na sila na. Siguro, may Ginoo, pero pili po may Ginoo. Diba? Why? Barugalan ba? Mutuo din, ano? Diba? Kung naatay, kung sa kung sa proposition na true or false, ang agnostic nasa or. Wala true, kung sa false. Diba na lang one. So, let's say, usa sa mga skeptics na lies, sila mga modern philosopher na si Immanuel Kant or David Hume, they think that God can neither be proven or disproven. Kasi pasagot nila na di ka-prove na na'y Ginoo, di ko ka-prove na may Ginoo. Muna ha? Na naman, bakit pa nila? Limitado nga yung utos sa tao na makaibaw ka na'y Ginoo. Di ba? Ano ba? Kung na'y Ginoo ka, di mo na may bawal sa tao. Kung na'ang magana. Na naman, limitado nga yung utos. Muna ha? So, the reason for this, due to the limits of the mind, that we can perceive an infinite being. So, kung sa analogy na, di ba sa analogy, nakaibaso nila. Diba, di baso tibok, dagat nila. So, ang utok sa tao, di makakuha kung namin Ginoo o wala. So, na sila ka, di na concern na to. Kaya ang limit sa itong reason, limit sa itong muna-muna, ay nasa kalimutan. Mag-reason ka Ginoo, lain naman na. Ano ba? So, bawal yung kalibutan. Ang makuha sa utok, kanila. Mugawas sa kanila, hindi na makuha sa utok sa tao. Sabi sila, so God can neither be proven or disproven. Ikinsa mo ka makabaw mo na Ginoo. Limitado mo mo na. Infinite mo to. Tako mo ito ng one, being. Di ba? Kung sakto ba lahat? Sila. Diba? Sakto ba sila? Dapat mga theologians or
or philosopher nga nag-prove na ay Ginoo. Di ba? So, ay pari ka diri sa Islam, na diri si Al-Nazar, pari ka sa Baptist, na diri si Dr. William Lane, or one of the Protestants like John Lennox, sa Katoliko, naghan St. Augustine, di ba? St. Anselm, o si St. Thomas Aquinas, o rin pinaka-famous niya nga, the 5 ways of St. Thomas Aquinas. Di ba? So, let's start ka ni Anselm. Kinsa ba si Anselm? Di ba? St. Anselm of Canterbury. So, St. Anselm of Canterbury, i-prove niya na yung Ginoo. Kaya ang tao na ito parang na Ginoo ko, dua-dua naman. So, i-prove niya. Yan na siya na. The very basic idea of Anselm is on proslogion. Kaya proslogion, muning letter niya. Ang letter ba? Kung isuwat na isuwat ang proof, ay i-argumento na yung Ginoo. Kaya siya din, kanina argumento, known siya as the ontological argument. Diba? Muna ito sa philosopher, ontological argument. So, onto means a being, to study being. Diba? So, ikaw, ito na naabagod ka. Diba? Kinsa ni tao. It's under the ontology. So, bilang tao, saan ito yung dali? Ang ontology, under the metaphysics. Diba? So, dito sa ito, i-apply, i-dig down. Sa kanang ontology, it talks about being. What is being? Diba? Now, ang ontological argument ni St. Anselm, i-prove niya na ay Ginoo, pinaagi sa kinsa ang Ginoo. On the being of God, i-prove niya na ay Ginoo. How to prove God? Pinaagi sa being sa Ginoo. So, unsa din Ginoo? What did Anselm? What is God? Unsa din ang pagkaginoo sa Ginoo? Usa na is perfecto. Di ba? Kung di perfecto, di na Ginoo. Pero dahil siya, kung perfecto na siya, na-imply na existido siya. Na naman, kung di siya existido, di na perfecto. Muna niya kuhan. So, by the idea of God as being perfect, he proved niya, in this perfection of God, God exists. Because the perfect being must have existence. Di ba? Ibota na to, ang unicorn. Kasi perfecto, ikaw ang unicorn. Ikaw, kinaaman ka, ilisino mo ka, pero ang unicorn di uwangan. So, pag itaopan mo sila sa kalawag kayo, makita yun ay sumay ang kamay. Di ba? So, ang kisa may mas perfecto ninyo, ikumparahin mo galing sa Duwinde, or let's say Mermaid, or Serena, kumparahin mo galing mo na lang, kasi yung doon. Ikaw, kaya may instinto mo ka, kaya may existence. So, dahil siya, kung ang Ginoo mo, kung ang Ginoo perfect. So, ang Ginoo, existing. Tinusa na sa mga perfecto sa butang, kaya existing ang butang. Therefore, God exists because God is perfect. Mga na St. Anselm. So then, naan ko ni-argue din, object na lang sa Franciscan. Diba? At dili na focus na. But you can have a deeper reading, na argument. Na ay, nagpipatahay na siya. Kaya kung gusto ko nga, Franciscan yung nahimati yan. Nagpasahin ng letter. Marami messenger sa una. Diba? Ako Facebook. Nabayad ng gagawin sa Facebook. Na letter man. Reply. Mga yung Facebook sa una. Diba? Kung napapos panahon ka rin ngayon anin, letter rin na. Diba? So, hindi nyo ito muna ko na ito kayo, magkalubit ang bayo nyo, magpanay na. Diba? But you can have readings, hindi nyo research ang ontological argument ni Anselm, kasi object na. But, usa sa ni object sa nana, is usa ko nyo na santos. Parang di ati, alin. Kasi nga, murang batik na siya, mga ginito, na mapuno ko na yung yan na siya. Kinsaman, si St. Thomas Aquinas. Diba? Ha? Santos, sa gaway. Natural na. Mag-source ka inquiry, natural na sila. Nanay, mag-inuan na eh. Sila mo doon ang philosopher. Diba? Nasa yung idea. Di mo niya doon. Hindi mo siya yung idea. So, na siya. Yan na sa Aquinas. Thinks that Anselm's argument is faulty because of his notion of God as not self-evident. Dahil siya, di man makonsig ang Ginoo. Di man masud ang Ginoo sa atong una.
So, pati ito ba argumento, gagamiton. Kaya siya. So, instead of proving God's existence of His very being, we can prove God through His creation. So na siya, duba niya si answer. Ipidig. Na naman, kanina mo prove mo mga Ginoo, pinagi sa iyong pagka-Ginoo. Diba? Kasi mo, mag-serve ko na buda. Circular argument. Nanong namin Ginoo, kaya naan siya. Pero namin siya, gawin Ginoo. Ito yung Ginoo, argument ito. Diba? Sa logic, di mo na pwede. Palasin mo na. Kedua, ang Ginoo, hindi man evident. Kasi magkabot ng self-evident. Sama ba rin? Hindi na kailangan yung unang na naabay ni. Naninidaan. Pinaagi sa iyong presence. Naanin siya. Hindi na kailangan yung magdilipulpin sa akong tubangan. Naanin ka ni. Pero dito hindi na. Okay, makita na naay Ginoo. Kaya by virtue, God, Spirit. Hindi makitaan. Diba? So, listen, i-prove ang butang na hindi makita. Diba? So, nara sa pointos. So, nakita sa glahin ang buwin ito. Kung saan ito mag-prove ang Ginoo? Nara siya. Kung saan ito mag-prove na naay Ginoo? So, instead, i-prove na ito ang Ginoo, pinaagi sa iyong pagka-Ginoo. I-prove na ito ang Ginoo, pinaagi sa makita. Through creation. Diba? What it means is that knowing the invisible cause through its visible effect. So, ang Ginoo di man makita, so i-prove ito, wala ka hindi makita, lagi sa iya sa makita. Misaptal wala. Balik na ito, mata ka analogy. Mata ka analogy yan. Kung saan analogy sa kayo. Example, nag-include ka dito. Sa unahan, kasi sa bara, sa bara, may aso. Kung saan mo mulukaan. May kayo ito. Kung ginakas kayo. Wala. Pero nagpulong ka mo na kayo. Kaya may aso. Diba? So, ang kayo, invisible yung mata. Kasi visible yung mata, ang aso, nanigawas. So, pinaagyan na, through the visible effect, you can know the invisible cause. Diba? Kung Ginoo di makita, piniprove kung Ginoo, piniprove kung di makita, pinagi sa iyan, sa makita, na iyan di buhat, bukan dipot effect. Diba? Which is ang creation. So, ang si Aquinas, instead, gilian ko sa Ginoo, nas kita sa kalibutan. Ano siya nag-observe para ma-prove na naadya yung butang na makita. So, dahil na rin. So, tungkol na naabot, ang let's say, nabugnan niya ang itaw ito at the famous 5 ways. Diba? So, yung 5 ways, diba? One argument of motion, the argument of causation, the contingency, gradation, o finality, of intelligence, sa teleology. So, wala siya lang. Dahil siya pinas na, okay, di man makita Ginoo. So, ari ko sa makita. So, naamoy yung sundan ng tanan. Di ba? Example, gano'n na, kita ang cellphone. Nada na gibuka. Di ba? Pero wala kita, ano yung nagimo? Pero kabaw, ano yung nagimo? Sige, nagimo ano. So, pinagi na cellphone, di mo nakitaan. I-prove di mo, ang di makita. The cause, side effect, the visible effect. So you are proving the invisible cause through its visible effect. Kung ito nga analogy, kita kayo o kita kaso. Gusto mo kita kaso, kapag kita na kayo dito sa unahan. Kita may ligaw sa kaso. Mamona, na idea ni Aquinas. So, since God cannot be seen, since God is invisible, so then Aquinas proved the invisible God through His visible creation. Diba? So, the argument of Aquinas has 5 ways. Diba? Dahil siya sumapring na, or say, the first part. Does God exist? Existence of God. Rather, i-point niya na ma-demonstrate ng Ginoo, ma-prove ng ibang Ginoo, so lahat sa limang ako. But, brothers and sisters, hindi naman ma-akumpani ang lima. Itaas kita na hukay yan, ito ako yung gamit ito. Kumama, pagkaot ng lima. Diba? So, need mata, another background, influence, para masamta na ito. Pero ambot, masabot na ilagi sa motion, na ay kausaban. Diba? Dili mo init ang bukan, ay dili mo init ang tubig, kung wala yung painit sa tubig.
Di ba? So, ang pero nagpainit sa tubig, init na daan. Para mo init ang tubig. Sabon, tubig kaya, kaya tubig, libog daw. Kung saan mo painit, pabukal mo. Bukal mo sa bal, inuhin pa, balon, pabukal mo. So, minit ang tubig. So, kung minit ang tubig, inaay ng tayo, nagpainit sa tubig, na nagpainit sa tubig, kaya init na daan. Kaya di mo siya makapainit sa tubig, kundi siya init. Diba? Ala, sada. So, dala siya yung na sunod. So, since na may motion, naagi naglihok talaga na. The first movement, the first move. Pero kaya yung first movement, wala niya siya nag-move. Siya ang, wala nagpalihok kani. Kundi siya yung nilihok. Ay siya nagpalihok. Diba? So, mga nakakapainas, so nakay Ginoo. Nara mo sa kainas, possession. Ikaw, bilit ka pwede. Kisa ba ikaw, baka ikaw na ako nagpapit sa mga galito. Diba? Ako nagpapit sa galito, independente ito. Hindi na ba ako sa mga kainas? Ha? So, hindi na ba ako sa mga kainas? Ako sa mga kainas, na example. Kisa na pakatao, yung mga pinikanan. Kisa na suporta sa mga kinabuhi. Mga kahoy, mga saman, hangin, isa pa, mga pagkaon, mga anak, dahon, wala kasi na yung vegetarian din ilang butan. Diba? Pero, kanina pong example, ang suporta ni mo, kaya mananap. Kung kayo mananap, kailangan ko yung suporta. Kailangan siya tubig, kailangan ko siya dahon. So, naan yung connection. So, nala siya ka, hindi ka puro ng suporta kanan. So, nari usa na self-sufficient kung nagkatang suporta sa kanan. Ito ang Ginoo. Diba? So, dapat ko sa tuwan. So, gradation. Sa muna is, tawag na ay perfect being. The goodness. Diba? Kalima na is what it calls the teleology means finality. Mula sa, tawag na siya sa Aristotelian na term, telos, means final end. So, purpose. Ano ba? Diba? So, makita mo gini mo. So, una may purpose sa kahoy. Ay, kasi purpose sa bangko. Liguranan. Diba? So, kita mo na ay purpose na ay paingon na. Na ay paingon. Ang kahoy, ay ang liso, paingon na yung kahoy. Diba? Ang lisik, ang usa ka mananap, paingon na natin. So, gana siya ka, na ay nag-design na. So, na intelligent. So, naay Ginoo. Diba? So, kanya akong pangatang brothers and sisters is grace na gini sa usay sa mga Pilipinas. Diba? Hindi mo na ito makakumpani na kuhan, sana, makakumpani na lang lima. Diba? Even though, kailan mo another na po na talk direct, but still, if mag-talk na kung 5 ways na Pilipinas, kusala dyan na, grace, ako makata direct. Kaya imposible na maksudi ang lima for 30 minutes. Diba? Hindi kita alaga understanding kung sino sa mga lakay na may ubat po kaya wala kayo nakuha. Diba? Sa buong na lang, natin ba? So, alam ko naman is general terminate kung nakit dito or wala. Diba? Sunod na po ito, maybe magtakot na the first way. So, hindi masunod the first way. Diba? So, mga siya, to talk about God means God reveals Himself in many ways. Diba? Known na sa simbahan as the natural revelation of divine revelation. Diba? Kasi basa mo na even though nawala ang kabasa ng tao sa Biblia, kabawag mo tao na yung Ginoo. Ni-affirm siya Aquinas na naman, even sila Plato, Aristotle, naman may concept sa Ginoo, ano sa kabasa sa Biblia? Muto naman ito, sila mga kawan na, mga BCE or BC, before Christ. Gusto na compile Bible. Diba? Gusto nila pag-igawa ng Ginoo. Gusto sa Biblia. To the point, nasa grace. Nasa example din ang kalauna, o yan ang Kristo. Wala pa yung commission na yung kamo. Pero kamo sa lang yung Ginoo. Pero yung Ginoo, hindi perfect. O sa kabaw na, hindi ang Ginoo. Diba? O sa kabaw na. O, pero nasa like grace, nasa like concept pa. Nasa like concept na ay, di something, di direct mo. Ginoo gini. Diba? So God reveals Himself in many ways. So sana is natural revelation
of divine revelation. Gusto rin divine revelation. So, divine revelation is i-reveal ang buka, kinaagi Biblia. Sige, nagkakad mo. Asa ito makuha? Sa Biblia. Sa tradition. Diba? Kasi sa Hebrews 1, ulit, nakakalaw, diba? God spoke in many ways. Diba? But in the last day, He spake through His Son. Diba? Sa pinakalas na adlaw, Biblia magalingon, diha sa iya anak. Nagitawag sa simbahan as the public revelation. Kapalayan ng private revelation na itong makuha nilang dahil sa Fatima, ba, mga parasyon ba? Ano yung private revelation? Public revelation, ano yung mga ipag-reveal na angay gigatong tuhan. So, piragi sa apostles, piragi ng Kristo, until sa last na apostle, wala ng public revelation. So, di na ito tinoon, di na ito ang ikuhan ko, ang Mormon, na another revelation na ano na, wala yung third testament daw, katulong kasagutan, matundina. So, wala ikaw o divine revelation. Dati ikaw o natural revelation. So, ang natural revelation is that the Himo, pinaagi sa creation sa Ginoo, i-reveal niya pag-alibod. Di ba? Di ba namin sa itong MCD? Na we can have certain things that we can know God through our reason only. Naman, pag-himo sa Ginoo sa kalibutan, i-implant niya ang kalibutan, di ba? Kaya bawang talaga kasi niya. Di ba? Bakit ba sa kung mo? Di ba? The heavens are, Psalm chapter 19, verse 1 to 2. Di ba? The heavens are telling of the glory of God, and their expanse is declaring the work of His hands. Day to day, pours forth speech, and night to night reveals knowledge. Kasi pasabutan na ang kalibutan, adlaw-adlaw, gabi-gabi, naghatag siya knowledge nato na nakay Ginoo. Pinaagi siya mo, di ba? Na nakay naghimo sa kalibutan. Kung gano'n ang kalibutan, nabi sinuganan ka na. Ginoo mo niyo sinuganan, Ginoo ka na rin. Wala na bukang bukang ganit. Di ba? Nabi sinuganan. So, ang bukas sa kuya, ang creation, ang kalibutan, naghatag o kisimitsahin, naghatag o gusto sa kanang message or knowledge na nakay Ginoo, na nakay naghimo. Diba? So, wala ikaw ang natural revelation. So, pinaagi sa atong rason, matabaw na Ginoo. Wala ikaw sa simbahan as preambles of faith or reasons of credibility. Diba? Wala ikaw na itong preambles of faith or reasons of credibility. Pinagi sa philosophy, makabaw ka na naay Ginoo. So, kung saan na yung objection na rin? So, wala siya na, nalong din na yun, kung saan objection na rin, kung saan ang mga objection. Wala sila. Nalong din naman din ang Ginoo, magpakita siya ng galingon, na siya. Pero kailangan ko yung pagkitao na siya. Why does God reveal Himself? Kung manatagal, wala na yung peace. Diba? Kung saan? Kung naay Ginoo, kung makita siya, convert na lang. Wala kailangan isang yaw. Di ba? Hunong na ito pag-apusulado ng sinitip. Hunong na tanan. Katuloy ko na tanan. Paggawa sa mga Ginoo, pakita siya, Ginoo ko. Ito ko na tanan. Kunong dito niya buhat ko. Di ba? Kunong dito niya buhat ko. So, kung saan ang misteryo na sa Ginoo. Pero ikaw na siya as the divine entities. Diba? So, brothers and sisters, so pwede mo maka-take note ng mga term, pwede nyo i-search kasi basta kung pagkilala natin ikaw, divine entities, na basta mo tala na ang Ginoo, tago siya. Pero, mag-question ba, hindi mo ito makita ang Ginoo. Pero hindi siya parila na ito ba, na nabas na dada, na. Pero namay Ginoo, kita pa ka. Naamag mo. Ikaw sa divine entities. So, kung sa ito ba, ito ala, matawag ito in two ways. First, because God wanted His people to seek Him truly. Gusto sa Ginoo na mamita ang tao niya na matinod-anom. Kung ang tao makita, di ba? Gusto siya na mamita din ang tao niya ba? Kaya once mo-desire ang tao na mamita niya. Di ba? Kaya once na siya,
Do you think ma-appreciate mo sa existence? Hindi, alay bro, okay. Okay, fine, wala. Pero, hindi kayo makita, di ba? Buwas kayo makita. Dahil makita. Kedua, because we wanted to find us through our nature, because rationality is good for the man. Diba sa mga na what is good for the man? Kung saan hindi ay makapag-good sa tao? Exercising our nature as being rational. Diba? Kung di ka magaling sa moto, diba? Kung di ka kuwan, wakay kalayunan sa mga mananap. Kung di ka magulahuna. Diba? Kung saan may nakalaki kung sa mananap, nakalahuna. Naka-intellect, buwid. Mabuwid din doon. And once you have knowledge, you will decide. Diba? Once kabaw ko manakay din, diba talo? Once kabaw ko manakay pag-ibig nila, what to do nila? Diba? So, ang desire, mo ng will, ang reason, ang intellect, mo ng mahibaw mo. So, connected ginagawa. Nurag magpuy ginagawa. Hindi na siya hindi na magpuwa. So, hence, finding God through rationality is fitting to know God as the source of good. Kung kasama ka niyo, brothers and sisters, na ang Ginoo, gusto sa Ginoo, gamito na ito muna-muna, reason. Because reason is our good. Kung may makapangayan sa tao, kung may makapag-good sa tao, ang rationality. So, pinaagi sa reason, gusto siya ba i-exercise, gamito na itong reason to find Him. Diba? So, muna ang gusto sa Ginoo. So, dapat mag-iangay, mga rason na ang Ginoo, din kayo, sila na din, anong bibig, yung takbo ang Ginoo. Dapat may rason na kung sa na. Pero, hindi ko makapapinitalan. So, bakit akong Ginoo Brothers na pilitin na to, na we can have further research pag-inhanin. Because tao kayo siya na rapid, hindi siya masunod ng 30 minutes. Diba? So, ako din, general na din siya. Pagkakang general na din siya, simplified na din siya. Ikaw mo na lang yung search, kung sa pag-ianay ba? Kaya, ako din po perfecto, hindi mo na kumakatak na lang. Diba? So, who knows, na kung may bawal, na kung pag-ianay. Diba? So, one of the church fathers, kung na kung mga sila ko tradition din rin, kung ano sa Yusya, o Toko, yung input yung church father. Diba? So, according to Tertullian, in Endeavor Against the Heretics, chapter 13, verse 1, AD 200. There is only one God, and none other besides Him, the Creator of the world, who brought forth all things out of nothing through His word, first of all sent forth. So, pagkalabot, na sa early Christians, usa ra ng ginila ng Ginoo. Dili na gan usa ako. Diba? Kedua is the recommendations of Clement, so Saint Clement. Matod sa chapter 3 verse 75. So AD 221. Dahil sa dili true, there are many that are called gods, but there is but one true God, according to the testimonies of Scripture. So, nag-unified ang atong church father na usara ka ng bunila sa Ginoo, usara ka ng bunila sa Ginoo. Diba? So, wala sa na. So, mao na mga atong mga church father na akong pagina, mga early Christian, na usara ilang bunila sa Ginoo. So, in conclusion, God exists, and surely He is with us from eternity to eternity, the Alpha and the Omega. Diba? God does not abandon His people. For He revealed Himself in many ways so that people can know Him and people can know that they are loved. Diba? For it is the expression of the Blessed Trinity. Diba? So, both mga mga brothers and sisters, na natin Ginoo, kung tuod kay gigugma ta sa Ginoo, yan nanimuma siya na mahibawaan na niya, mahibawaan nato siya sa pinaunsa na paagi. Para mahibawaan na to, na naihigugma na to, kung naihangay higugma na to, kay mauna ang gugma, mauna ang expression sa Trinity. Diba? There is the lover, the beloved, and the love. The Father, the lover, the Son is the beloved, and the Holy Spirit is the love between the Father and the Son. Diba? So that is the economy of
of the Blessed Trinity. So, ano lang po po, brothers and sisters, so during sa atong limit of time, so ano po po, so thank you sa tanan. Amen. Kaya salamat, Brad Oli Galago, sa mong pag-bakit sa existence of God. Diba na ilan ng Diyos. Kanya may sa nila umatag sa mga speaker. Diba dahil na karong mabot din gobernada at sa Martin na nagtuloy kayo sa Hansan Beach Resort. Ang ikibawalan ni Brother Mario kasi na nasayang sa punta na tapos sa Rio sa Ministra Senior Gabriel Precise Magilanas City o sa Julia Hansan Brad Lewin Hansan okay gusto ko ba na tagaling magawang signal safety speaker na lumayan ni Dohol sa puyo sa Barangay Buba sa City. Usa sa mga board of steward na activities yan sa Buba chapter sa Buba Parish ng Panilang Overnight. Ang ganda talaga si Brad Noel Lucas Canizares. Salamat sa itong update ikailan kaya na ito sa sinisya US dugay na sinisya pinalagat sa Asturias area. Kaya kagalan sa kinatipon ang puwesa sa safety Cebu pinaguluhan sa itong safety maestro Brother Socrates Fernandez atong safety president Waylay ug sa tanang makatauhan na nagsutong live sa itong matag Lunes kabay mo sa atin na GR, may gabi na itong tanan mga kaigsunan. Mga kaigsunan, nagkapit tao. Balir, nagpiat ka natin si Balir. Balir. Kura ito ako na nag-ito na, isa ba tayo nito na? Ito na. Ito na. Kalim ko na po. Sige. Atong topic ako school ng sunod topic tao Virgen Maria Immaculada Concepcion. Na wala biling sa bansa o sa ay magkukutan sa ulog siyang nasumaran siyang adlaw tawhan to Virgen sa kaigsunan. Sumala pa sa atong sipahan si Virgen Maria Magkaigsunan Immaculada Concepcion but pasabot wala ni siya buling man sa usala. Kaya mga kaigsunan kusog kay pahit sa atong mga ang tao sa mga kaigsunan mga akusisyon sa hari ko size tanaw masala sa mga kaigsunan. Lagi sa ganyan sa Lucas kapitulo 1, versikulo 47, mismo ang mga birhen ni angkon na nasa laksa. Kaya yung masadya na akong lawas espiritu nagday sa mundos ng mga luwas. Ako pa, buti pa sa mga giluwas na din isa. No? Wala ilang mga labi na yung mga tawag-sunan na sa mga sulpot. Na naging sulpot. Kaya naman po ito hindi kalit mga kaigsunan. Kaya ang atong mga kaigsunan, wala sila kasabot o unsa rin isuwat rin sa Biblia. Ang ilang pagsabot, ito sa nila kay humlay lang ibang hatag ito sa kaigsunan, labi na ito sa bukid. Pero may biglang kagkanta rito kung lagi yung baptist. Kung nagkanaghanan nito, kung mga tawanan, di mo ito sa mga mamiri, Immaculada Concepcion, walay kuling man sa sala. Unang atong tubagon mga kaigsunan.
Kaysa in every general laws, there is an exemption. Sa kinatibok ang balaod mga kaigsunan namin ay ipahigawas o i-exempted mga kaigsunan. For example, na vehicular accident mga kaigsunan. Naitabo na sa kadalanan, pero pag naitabo, wala pang muhimong skits, wala pang imbestigan, mutubutan sa tupusyon, sa di papasudlan. Unang pagkakot na sa ambulansya, ano ba? Tuktok. Agad itong nagputang sa kusyon mga kaigsunan, mga auto-reaksyon naman, pasudlon ang ambulansya kahit di kinahanglan mga kaigsunan. Inga na usap si Mama Mary mga kaigsunan. Inga naman, atong basa rin sa Kaalam, Kapitulo 1, versikulo 4. Nga kaalam di musulod sa tao nga makasasala. Sabi mo? Ang kaalam di musulod sa tao nga makasasala. Nakinsa man mo kaalam. 1 Korinto 1:24, diha natago ni Kristo ang gahom ug kaalam sa Dios. Unsa man? Diha natago ni Kristo ang gahom ug kaalam sa Dios. Na si Kristo. Ya pangutanan. Nganong ni puyo man si Kristo siyang gabuhan sa sabakan sa mahal nga Birhen Maria. Mura klaro kay pagkigsunan na ang imakon ang si Birhen Maria Immaculada Concepcion. Walay uling sa bansa o sala mga kaigsunan. Klaro na kayo. Kaya bisang gani si Jeremias, sa Jeremias Kapitulo 1, versikulo 5, nadiya pa siya sa nagwaangkan sa minahan, gihinluan ng daan mga kaigsunan sa Ginoo. Unsa naman to si Jeremias? Propeta naman to. Kasi mamamili pag hinluan na anha siya mupuyok o siyang kabuhan siyang sabakan mga kaigsunan. Unang klaro kayo. Ngang pardo sa tong simbahan, wag doy sala, wag doy buling man siya sala si mamamili. Kay bingon sila sa Roma 3:15, Roma 3:10 nga ang kinatibuk ang balaod ang tao ng kasalaman, di ba? Diatong basahon sa Roma 5:12, klaro na niya ingon nga ang bayad sa sala kamatayon. Sa no? Ang bayad sa sala kamatayon. Diatong basahon ng 2 Hari Kapitulo 2 versikulo 11-12 nga si Elias ni kayab ngadto sa langit lawas sa kalat. Wa man na itong matay ng kaigsunan. Huwag ipasabot tayo ipaigawas. Nga sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 5, si Inog ni kayab sa langit. Alin po si gamit ito? Wa man na mamatay. Murang sa Roma 5:12, ang bayad sa sala kamatayon na ay ipahigawas. Inga na usap si Mama Mary mga kaigsunan. Klaro kayo. Kaya ito mong basa sa Job, Kapitulo 14, versikulo 4. Kasi nabutan niya nga ang hugaw di masagol sa limbyo. Di ba? Kung ato itubutan nga si Mama Mary nakasala. Nababasa man ito niya sa 1 Pedro 2:22, si Kristo di makasala. Si Kristo way sala. Laro na tayo. Di ba? Muna sa tubig nga gagas, gripo, limpyo. Naisaw ni mo baso nga hugaw, minom ka. Di ka minom, may hugaw mo baso. Atong balihon, ang gripo, niagas, hugaw, ang naisaw ni mong baso, limpyo, di ka hugaw minom, kay hugaw magyapon mga kaigsunan. Muna, mayroon sa sila sa Lucas 1:47. Ngunit ito nga, ang akong lawas o balang nagdahil sa Diyos na luluwas. Nagyusa si Mama Mary, di ba? Unang atong suta ng igsunan nga, duha ka klase ang kaluwasan. Itawag na una o primitiba. Buat ipasabot, giluwas ng daan, wapa siya makasala. Ikaduha, restauratiba. Nakasala na usa iluwas, mura ni Dimas. Di ba? Sampol, karang primitiba, nag-drive po sa kanan, ngit-ngit tayo. Kung kay bawang na ipang-pang dito. Drive po ito, sus na, ikalabong mo dito. Nasuod po dito, suod ko ito sa gahong. Unang giluwas ko sa mga tao na nagtala ko. Pero naluwas ko, pero nahog na kudas kapang. Muna kitawag ko, restauratiba. Na-disgrasya na ka, usap ka giluwas. Ang primitiba, nagdamog sa kanan, ngit-ngit tayo, dahil sindita ko, Brad, ayaw ka ito may pang-pang niya, na-disgrasya. Giluwas ko daan, papungan ko dito. Muna yung naitabo ni Mama Mary mga kaigsunan. Laro kayo, di ba? Kaya kung balik ko sa Job 14:4, ang hugaw o ang limpyo, di kita pwede magkasakol mga kaigsunan. Yan sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 35, ang anghel nag-ingon,
iniguman nimong anak ang Espiritu Santo magpabilin diha kanimo hangtod sa kanturan. So, ang Espiritu Santo magpabilin ni mahal sa mahal nga biri hangtod sa kanturan. Una unsa kini Espiritu Santo? Juan kapitulo 14 bersikulo 26, ang Espiritu Santo maghatag o magtultol sa usa ka tawo nga balaan. Kinsa man balaan ng tawo? Kaalam mo 4. Di mo puyong sa tawo ang kaalam mo siya makasasala. Na ipuyong man ni Mama Mary o siyang kabuan. Klaro, tataw magsunan nga ang mahal nga biri wala gibulig man sa asa. Di ba? Wala magigsunan. Sabi sa tuwa sa kahipot sa oras nga dito ko mga tapit ng diri. Nakuha na namin gamay na katunan. Dengan selamat no. May gabi na daw tanan. Pinasalamat para Lieutenant Noel Manizales sa pagpapakit ng Santa Maria Immaculada Concepcion. Santa Maria Alcalá mulai mansa sa lugar. Salamat sa tangos mga teksto sa Biblia na i-deliver na. Kung karoon ata sa katulong speaker na to, sa mga-update na sa programa sa radyo, ano na ipag-usap sa itong mundo. Ako natin na ganyan si Brad Busy Danny Hugas. Salamat kayo. Tinahod niya MC sa atong Presidente Disipo, Brad Adam Amber, kaninyo mga opisyalis o mga membro, dalay ko ng Diyos, labaw sa tanan. Amen! Sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Diyos Santo, nanging pamahalan niya kami nagatigo, mag-isip sa mga puno, naroon kami maghimong kahayag sa katama. Ikaw, nangandoy, nga kami tanan, wala sa mga kanina. Inyong gipangayo, ni Kristo imong anak, o sa mga Mary, o sa mga santos kalangitan. Amen. Ang tema karon may tungod sa pagkawa. Tungod kay daghan naglalis, nga dunay muka o baboy, okay lang. Pero sa mga sabalista, bang reliyon, Muslim, dili ka pwedeng muka o baboy, kay maadto ka sa impyerno. Sa Old Testament, bawal gina. Nganong may impyerno ka man muka o baboy sa Old Testament ganyan. Sa daang kasabutan, panahon nga wa pay New Testament, ang tanan muka o baboy may impyerno. Nga naman, tungod sa balaw. Kaya kung pa'y balaw, hindi na sila may impyerno. Apan tungod kay unay balaod, nagipatuman kanina sa mga uliho, nga din ang mga mananap na alang kanila mahugaw, tinugutan sa balaod ni Moses, dili pagao o natuyunan po sa Ginoo, nga gatong panahon na tutob sa mukha sa mga na mahugaw, nga gidili sa Ginoo, kini sila malaglag. Asa man nabasa? Na nasa Leviticus 10, Leviticus 11:1-3, o niya, maimpirno ka na, kumukakot ka, Isaiah sa 3:16. So, impirno, di ka, nga maimpirno, tungod sa balaw. Apan, malipay ka, kaya ang tagna diya sa daang testamento, nagpabilin man. Kung matod pas tagna, muabot ang panahon, nga maghimog bago kasabutan ang Diyos. Asa mabasa? Jeremias 31:31. Mabot ko ang panahon na maghimo siya bagong kasabutan. Ug sa bagong kasabutan, ang daang kasabutan, gitawag og daan, nga naman niabot ang bago. Unsa may naa sa bago? Sa diha ang batanong dato nangutana sa Ginoo, nas Mateo 19. Ningon ang dato kadto sa Ginoo, Ginoo unsa may akong buhaton, aron makaplagan ko ang kinabuhi dayon. Di man ang Ginoo nag-iskot sa mga balaod, apan wala na iskuti ang balaod sa kalanon. Nga makaimpino sa tao, kaniya to, kung ikaw mukaon ka sa mga mananap na gilain sa Ginoo, nga di makaon sa mga tao kaniya to. Sa bagong balaod sa Ginoo, lahi na ang iyang patakaran. Ganon, kaya ang mga pagkaon kaniya to, nga ginili, sa pagkatao ni Kristo, siyang pagwali, wala na siya mag-ingon, kagkat itong mga mananap na gilain kanila ito, di pagkaon sa Diyos. Ingon ang Ginoo,
karon pwede na niyong kaunon. Mabuti na panahon na. Nga naman, kaysa diha nga ang Ginoo nagwali, nasa Marcos City 14:23, ningon ang Ginoo diha. Kadtong nagasulod sa baba, kung mupadung sa tiyan, apan ipagawas na pud sa lawas, ato nang slide gamay kay mga mabastos, dili kini makahugaw sa tao. Ang makahugaw sa tao, mao na kini. Kadto kuno musulod sa baba, dili makahugaw pa niya. Pero kadto mugawas siyang baba, mao na'y makahugaw. Ginisda na ang balaod. Kaya kanyato, ang usod sa imong baba, kung kato mananapang gini, isod gina nimo, maimpirno mga tungos balaod. Pero pagabot ni Kristo ang balaod, ginibulis. O ginisda niya, nga katong balaod na ang nahikalimtan, kaya musod sa baba, dili naman makahugaw sa tao. Dili na makalaglag. Apa na makalaglag sa tao, kana naa sa kasing-kasing niya mugawas. So may nasa itong kasing-kasing mugawas sa baba, pagpamalikas. Istorya bastos. Kung sa panatiha, nga iskutan sa baba sa tao, para dili kahubot sa Diyos. Kaya ang baba, maunay gamito na ito sa pagpanabi, kaniya ito ang baba sa Diyos. Ang iyang baba mo'y gigamit sa tanang butang sa pagpamukat. Kumingon ang baba sa Diyos, mutunghang, yuta, ditunghan. Mauna nga, bantayan ang kiniatong baba. Nga naman, diha sa itong baba, magalito kita kulong, nga dili ayon sa kamputo sa Ginoo, malaglag po ng atong kalag. Sa Nignon Santiago, ang atong dila sa mas palitos kuspuro. Nga bisan kung sa kagamay, kung kiniidangkot na ang mga palito, ang dimuklasan masunod. O po ng atong lawas. Ng atong dila, ikura na sa atong ipon. Sa buta na, bantayanan ang dila, kay kaning atong dila po magalitok sa mga pulong, nga dili maayo, nagika sa atong kasing-kasing, gawa sa atong baba, kung kanang mapulong nga, ng mga bastos na atong iskutan, dili makaayo sa atong kalang, makasunog na. Wala pag-abot sa atong Ginoo may gala, di nakapugnan sa mukhaon kung sa imong gusto. Nga naman, katanawa sa 1 Corinto 10:25. Sa banis tuiga si Pablo Ipeles Ginoo, tuig 37 ibig. Yan nagwala sa San Pablo sa tuig 43 na. Nga naman, sa iyang pagka-convert, naghihimong siya kapuso ni si Ginoo, kumanin ipatay si Esteban, siya mo ay pinyalaan sa mga grupo sa apostoles nga magsulat sa mga iglesia, mga branches, nagitungkol sa Ginoo, kung doon ay mga kabulian, kung doon ay mga kagugot, siya din magpadagsulat sama sa Roma, sa Corinto. Kanya, dito sa Corinto, naglalis man sila kay dito sa Mercados, Corinto, daghan kay mga karne nga mababoy. Mauto nga, niabot ni Pablo, ang mga mensahe nagkalalis dito ang mga tinuna tungod kay lagi, mao pa may ilan na sunod, katong dili pagkaon sa mga hugaw, nagidili kaniya atos Ginoo. Mao to si San Pablo nagpadagso sa Corinto na ngayon, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karne, nga ibaligya sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Pero bantayan na ng pulunga, makahimo kamo kaon sa bisan unsang karne, nga ibaligya kung ukaon ka. Di man ya? Kung ukaon ka. Unya, di man ka kakaon, di ka mo palit. Ang kuha ko na yung hipunalan ka. Sa ato pa doon ay agreement, kung ikaw mukhaon mo pa, ikaw mubayad ka. Kaya imo na kuha ko niya bitindag ka, hindi ka mubayad, pustusan naman. May pinunoon ka. Di ba? Makahimo ka mo pagkaon sa bisan unsa karne. Pangankulog manana, ang mga kapil sa bisan unsa. Bilig ko rin mo pagkangan ka. Bisan unsa karne, klaseng karne. Ngayon niya, apil na ng mga mahugaw na kanya ito, pwede ng kaulong, na kanya ito, dili kay pagkaon. Pero panahon sa Kristyanismo, ang kantong ginilig ng mga pagkaon, pwede ng kauno ni mo kung ikaw mukhaon. Pero di ka mukhaon, huwag ka pagkasada. Pero mukhaon ka, huwag ka pagkasada. Asa pagkapasan, di ka pagkasada. Eh kita, kung ang mga isti o mga Muslim mukhaon, di na ito pagkasadon. Ano pagkasakot mo na ito? Mukhaon mo sa ta. Pero sila na rin mukhaon sa karne, sa baboy, ayaw pagkasada. Ano man? Ipapili ka, makahimo ka pagkaon sa bisan unsang karne, sa walay pag-agad sa imong konsensya. Kung kanang kuhana, di mukhaon, wala na masa. Pero ang kantong di mukhaon karne sa baboy, kung naghukom nga kanato, kita nakasala, sila'y nakasala. Ano naman? Di sa paagi, nga naghukom sila tungkol kay Dunay Balakaw, kung naghukom sila sigok sa ilang kasing-kasing,
kay para kanila katong imong gikaon mahugaw lang gyapon. Tawag ito sa Biblia. Sa Roma 14:6. Usay ingon sa Roma 14:6. Ningon dito sa Roma 14:6, sila nga nagakaon ug utanon ayaw pagahukmi. Ning kadtong nagakaon sa ulod ayaw pud pagkasala. Nasa ato pa sila mga isde, sila mga Muslim, kung dili mo ka baboy, hindi na gano. Pero kita usab nga nakaibos kung sino nga kung mukaon tani, dili ta may pilo, sila mo nagkasala to. Nganong gihukman man tang na impierno. Di ba karon hangtod karon gihukman ta nga impierno? Sila mo isala. Akato karon pagpanubag lang sa ilang rason kay ila tang gihukman nga mukaon tag baboy may impierno ta. Dili kung sila dili mukaon dito pugsong, dapat nilang gamiton mga iso. Kaya ano sa buhat 10, sa buhat 10:11, si Pedro nakakita ako sa kabalik sa tagigutom sila. Ngayon ang tilog si Kristo man to. Pedro, pagkuha, pag-ihaw, ugaw. Ngayon yung mga ubang reliyon, dili man na may pasabot na. Kay kana kung nakita ni Pedro, mao kuno na ang pananawon kadto mga tao na namasupakiro. Kung mo sa imong paduyunan po ng ilang rason, na ati ay tao ang patutin. Di ba? Di ba niya nakita dito ni Pedro, nagipakita sa nanawang sa diyang ikutom siya, mga mananap ng mga hugaw. Kapasagin ka diya, mananap na limpyo. Dili, ang nakita ni Pedro, ulos mananap ng mga hugaw, ihasaya mananap ang tinog ni Kristo na gingon, Pedro, pagkuha, pag-ihaw, ugaon. Kung sa may tubag ni Pedro, wag mo kakao baboy. Dili ko Ginoo kay sukat, wag mo kakaon o mga mahugaw mananap. Ang tingog, ayaw nganli. Ang mga butang, nga gihinuwa na sa Diyos. Niya mga islimin yung na, hasta magtilo imong kaulang. Ano, mapagkaon? Membro ba na parts para sa appliances? Pinag-brasa na part ka na sa gitawag na itong pagkaon, ang martilyo di mo na pagkaon. Sumali ilang lasot. Pero kung imong tanaw, ipakaon as Ginoo. Si Pedro gay nga sakop sa SDA pagkaniya to, kaya kung silang ibaliban, pero ang tinog ng ingon, pag-usap na. Kaon. Pero tanawa, ato nang nanaliyaw, kaya abot na nga itong master nito. Brother Sok, may gabi. Tanawa ito sa Biblia, niya ito mga tao nagkakaon, nagabantay sa mga karano. Sige yun, Hebreo 3:9. Ayaw itugot na mutipas kita sa tinuod nga pagturunan. Dili pinaagis pagtuman may tungod sa kalanon, sa balaod. Kaya ang nagatuman ini may tungod sa kalanon, walay kapusanan ni atong nagatuman. Dato pa, kung katong balawora, imong gyapon ginatuman karon, ingon sa San Pablo, ngadto sa Hebreanon, katong nagatuman may tungod sa kalanon, kini ana kanila walay kapusanan. Kuhanan ninyo, dili na to tason kay kung ato gitason madugay taguman. Pasalamat ang tangan ako katong mentor, o niya salamat sa presidente, nga ang CFDC po, bisan di Baguio, nagpabilin na baro sa kamaturan, God cannot die forever and ever. Amen. Teka salamat. Salamat, Brother DC, dari Kumtas. Salamat sa pag-iso, Brother second speaker to, Brother Leon Cans, Noel Canizares from Bohol. Aposto ng Bohol si DC, Bohol po to. Atong first speaker, asam to, Luna. Ulit pa si Brother Audi Kalago. Atong scientist, So, bati ang mga kiksunan ang tulog na speaker sa to. Wala ko silang mga topics o from every time na doon ay you speak din o practice din makwanta, refresh sa itong mga pagtulunan sa itong simbahan mga kiksunan. Just imagine, ang first speaker na to, nag-isling kalabot sa kung saan na to, pag-ila, na doon ay Ginoo. So ito kay Pao, doon ay Diyos. Nanong bang mga katawan, o di na gamay, sa Amerika, Europe, mga kaiksunan, pertibigyan na kayo mga atheists, alam nila way Ginoo. In fact, nasa
mga YouTube, nasa online mga kaigsunan, ang mga simbahan ito, wala kayo, gamay kayo mga node, no? Kay converted mo ba yung nagtawhan sa wala pagila, no? Sa natuwa ng Diyos. Isgutan sa kaigsunan, kalapot sa atong kapistahan, no? Sa Disyembiyotso mga kaigsunan, nag-isgut, may tungod sa pagkaimakulala konsepsyon ng Maria. O kay Brother DC, nag-isgut, kalapot sa idilit na pagkaon, kapan alam na itong mga Katoliko mga kaigsunan, wala na bugaw mga pagkaon ng kaigsunan. Kaya Ginoo mismo, naghinlo na ini. Mahugaw lang ang pagkaon kung natong nauna hugaw. So, nindot mga kaigsunan, no? Yung salamat tayo sa tanan, ang atong nalatay bisita ko, no? Bago. First time na yung delivered. Ikan sa buwan niya, asa na siya sa buwan? Ubay. Kinsa mong buwan nito, kinsa mong ang parikunan nito, sabay. Pitubo. Sa muli. Sa Bayabas. Padre Bilis. Sa Padre Bilis na atong buwan ito. Kuriyata ko. Okay. Kanya sa tingin ko tiyatag mga igsoon ang atong igsoon, ato ang mamahan sa ginawa. Tugutin ko sa pag kay Bao, no? Kay kini katapusan Lunes din before sa tuang Christmas party, no? Before sa tuang Christmas party. Atong Christmas party karong Domingo gyud mga igsoon, no? Paano sa board yun na to, atong taygayong sa board na kinaog gyud ang atong Christmas party ato dito sa Routine Beach, no? So, atong naibukan mga igsunan during the time sa pag-meeting sa Board of Stewards last katong first Sunday na Banyo Beach ato ang naibukan. Pero dito ka final mga igsunan kay pag-adto dito sa Banyo Beach, fully booked na ang Mountain View. Na fully booked na tungod kay pwedeng lighan kayo mga liko. Atong Domingo po mga igsunan. So, sagad, pabog daan, mga 3-4 months pagkali, no? Pabog na daan. Kita nakapabog pa, mga 3 weeks na lang. So, fully booked na. Pagkita dito, asa kita, isang ko na ito sa Hudson Beach Resort. Ang Hudson Beach Resort, mga kaigsoon na nalagyan pa sa Maribago. Well-known na Hudson. So, in case nga, namo sa kailan, huwag mong katulad ito, muntahan namin pa, iabot nyo sa Maribago, muntahan namin pa sa Hudson. Tundukan mo. Kanya naman ko rin, kaya na ang Kilid Hotel, doon na kalimot sa hotel, sa hotel na. Kisang kaya doon sa hotel, J Hotel, no? Nadi lagi, Brazil kayo, sige na, balik-balik ito sa Jigyo. Sige na ko na balik-balik. Okay na ito. Wala na, salamat kayo sa itong sponsors mga kaigsunan. Actually, no? Ito ang Christmas party ko. Huwag na ka din marang yapon ito. Magdata sa pagkagaling ng BYOB ba? No? Bring your own provision. Mga yapon, sa yapon mga kaigsunan, ito ang Pasko na itong Christmas party. No? We have to bring our own provision, BYOB. Kanya, hindi kasabutan naman lang na hindi kayo ko, no? By chapter na lang. By chapter. Kita din sa May, maraming tagpay-upay yung mga chapters, tinisimbahan or mga tapok na itong kaigsunan. Kita man, individual work. Although, adunay ni-pledge, no? Adunay ni-pledge nga kini ang Litson. Bali-bali na na. Matutong ba na ni, di mo magkakabaw na ito. Ang litan ng baboy. Sa unang panahon, mahugaw, ikan na ito, gumikan sa Palawan. Pero meron ba na? Motob sa muso, igawas na sa ikan sa lawas, magkaigsunan, ang makahugaw yung sa tao, ang gawas ikan sa baka. Nindot, no? Nindot. So, itong tagas-tagas na dugo, hindi na po sa palabi, no? Kaya 120 o 180, mga normal. Mula pa sa ngayon, mabuti ng 130 magkaigsunan, talaga sa boundary. So, hinahita na yung kitkit sa ambitso. Bilang,
kasi mata sa mga diri sa Capital Parish. Ano nga ang murag na himo na ko na routine, no? 5:45 sa buntag, sa 5:45 ang first class yun. Sa adlaw Lunes hangtod sa Sabado, gawa sa Domingo kay magsulod alas 5 mga kaigsunan. Kunya kanang kada adlaw mo 30 minutos sa hamon sa pare, umisa ko sa misa. Dali ra. Yang man gid na di mo lagi sa Pablo diha sa asana unang Timoteo man para uso nga kini ang maayo ang pag-ehersisyo sa paglawas, physical fitness, maayo sa mas labaw maayo ang pag-ehersisyo dalawa sa pag-espirituhan ng mga kaigsunan. Mana man sa Santos yung misa, diyan po sa simbahan, libot-libot yung mga kaigsunan, walking, jogging, no? Mana na, utang dito sa kining, ang sana kininyan para sa bibig. Talas din, normal yung mga kaigsunan, no? Naman, kanan ato ang pag-exercise mga kaigsunan, sakto din ang iba sa mga medical findings na di ta mag-exercise, dali lang taas na naman. Level sa tunog ang exercise yung BP, no? Pero sa gula nga mag-exercise, sa 30 minutes walking, jogging, ito masinyon na, di na maramihan o dagan, pwede walking na no? Breast walking or jogging naman, walking, jogging naman. Kaya kung mag-isunan 90 pagkita ng 35, sa bangko ko ng trabaho, di almost kada tuig naman may check up, no? Laboratory. Pag 35 years old ako, may mga 10 years na nagtrabaho sa bangko, i-check up kita na, katong taas-taas kita. Na-EKG. Pag EKG naman nagsunan, ibalik ko sa ito EKG. Kaya ang sa result yan, di maayo ako ang kuhan sa EKG, di maayo ang result sa kuhan EKG. Matugin ko sa doktor na, sir, di maayo ang kuhan sa presentasi. Kaya nundun ko sa bata ko, ibinintari ko ang resunan niya. May intari ko maayo, buha ako pala na, may ito. Mana na, ini yang hinundog mo, kasi tuloy, dali ko kayo makanato, ang doktor na nagkakon sa findings na di maayo ang kuhan akong kasi, wala na akong ingon doktor na 1 minute, jogging, niya, relax, walking, niya, jogging ako, niya, walking ako. So kaya ako ibuhat na rin na, kaya kung palabihan ko, buha ang pronoun. Dili kayo, kuhan kasi. Kaya diferensyado. So, maya ko yung no? Na aron lagi physical fitness mag-iksunan, jogging, walking. Na kaya sige ko, efektibo kayo, lumikan kayo. Bisag, magkataon pa, no? Magkataon ko kinayang taas-taas yung mga kolesterol, down mo yun. Pero panahon na mag-iksunan December, hinahanglan nga, disiplina yun. Ang mga volunteers sa City Jail, naligo yung dagat mag-igsunan dito sa Alcoy. Kanya, siya man may ako, idat na may usa ka litso ni Pag-Dispin. Bato na, siya mo, wali ka panay, di pang-panay, para rin ni Pag-Dispin. Ang mga volunteers sa CTJ, mga mag-igsunan. Wala, karong panahon na, grabe ang kaon, so therefore, alam sa mga, kailangan nga, minimize. Kaya, findings sa WHO, findings sa Pilipinas, mga kaigsunan, panahon ganit sa December, dagan tayong nangakuan, tubigan sa heart attack, no? Kasi ito mga kaigsunan. Mga as Catholic defenders, sa mga San Pablo, mga kaigsunan, matumpanihan niya sa unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 27, ay disiplina yung lawas, we Catholic defenders must also discipline not only our spiritual soul, the same as our body, because we are the steward of our body. Amen? Amen. Alright, so ito ba na mga kaigsunan? By the way, no?
ini ang unsa to ang katulungan sabot na to. Usa na kasakyan na si Brother Mario ni play si Brother Mario na siya yung pa sa service, pagka po ng service mo kaigsunan, kunya kini ang dinigod sa Leon Kilat, kini bigyan no sa USGR nya sugod ko size sa buntag, no? Sugod ko size sa buntag. Kunya mula ba si Brother Mario either around 6:30 o 7 o'clock mag-action because ang atong sugod dito sa venue 8 o'clock. So, magkasugod, magagawa sa mga 7:30, maliit na yun, no? Wala na 6 o'clock na, ito din magtapok ka din, labi na ito sa, ano, itong i-assign sa sound system, pati kung ata pa kayo sa panday, itong ingani, no? Itong dalawa nila ni Brother Hill. So, di mo ni maong dalawa ni Brother Crispin, katong ang gila Brother Crispin, no? Kaya gamay nito naman, kato pang outdoor dito mag-ison, dako ay tingog, magsa tingog mag-ison, mga okay na ito, kaya mapatilain pa ito sa Hansa. Nya, ating mga programs na mag-isunan, so at least hindi ka sa sutso, o sa halina sa hamurat mo, magamit na ito ng opinion. Nya, balik ko mga isunan, naalala ko yung 150 pesos, wala ta, no? Puhutan ka sa text-text ka, bulsa sa ako ang entrance fee, no? 150 pesos per person. Kaya, kung na, business or muna, dili mo na yung open sa public na wala bayad mga isunan. Kanya, ang ako ang sa FD mo ang mabaga sa ang venue, kaya na may bayad ng venue, ang sa ito ang pagsulod na ito, mag-text lang tao, bayad, 150 pesos. Kaya sa pagkakaroon ng isunan, magkuhan naman, BYOP ta, kanya, bisan din ta, katumba mo kada, ay, o din mo kada mga isunan, ayaw mo ang rason na dito magkanto. Kaya naman, balik ko ang ng business party, kausa lang sa sukuhin. Dan salamat, kaya dili ka magdala ng mga isunan at sugatong sa sipag kapag. Ano ito ang ipaabot na amahal sa ating ginawan at sugatong sa sipag kapag. Brother Sok Fernandez. Hansan Beach Resort, Maribago. Lapulan ko sa ikil so. Marigundon, yan din sulat ka, Maribago. Sunod na siya din so. Sa ilo na sa Uduba. Dili ka po. Gikan sa aning first bridge sa first bridge. Dili ka. Padung dito sa maling andun. It's so good. Kaya mo sa first bridge. Dito ka. Dili ka mo dito. Dito. Maribago, Marigundo na sa Bansok, yan sunod. Maribago. Sa ito mo naman na, pila ka mga perspective nga sinampo. Atong gitanong Bansok, gitanong ito sa online, murag gamay-gamay mo naglista dito, murag mabot pa ito mga 30 to 50 kaya, no? Pero, di mo naman ito mapanggil kay at the moment nga naanay ko mga iksunan, murag ma-excited ba, no? Excited. Kunya, kana po sa online, hindi rin po talaga doon nga mo manito, mo present ito, no? Mo pa-check dito sa attendance. Kay, rasa ko, di mo kailangan, lagi ko mag-check na, no? Lagi ako mag-iksunan nga, pero rin hindi makakuhan. So, hindi maapin ako sa pag-check. Actually, mag-iksunan, tingnan ito ako na 100, no? Pero tumalik ko mag-iksunan, dito handong yan na, tungkol kay BYOP buta, no? So, bahala mo, mas mayo lang mo, pinsanin, kaya mas mo, bahala mo sobra, ito pagkawag kaysa wakpan, no? Makulang. Di ka na makulang mag-iksunan kung data, kung gawin ba, niya. Suportahan sa itong necklace na ito, Brother GQ, Jeffrey Pilusa, niya, isda, nilagayo na, ito, magkakot tayo, Brother Crispin, isa pa niya, nato next sa mag-iksunan, ato na ipunon, so, nakikita ko kayo, bundan siya kayo, parangin sa kayo nga. Okay, namoy, pumunta na? Concern niyo? Before the day is also? Oh, di ka mag-mantin kay pagkatahon na kay amount of 1,000 words, amount of 1,000 voice. Di ka mag-mantin. Yan, natin ang program na mag-iksunan. So, kung natin ka na nito, mas maayaw, no? So, dito magkakan. Ato yung natin ka.
ato mamana sa pagkatinawan ng sa panagis. Salamat kayo, Brad Adam, atong presidente na utan. Maligong bubuhihan ko kayo. Kaya din atong mga maunugon di kayo. President Campos, si Brother Jeffrey Gidensa, si Imperio, Dan Kutas, Fernando Ibnin, amin, ang hayak ini, guban pa na niya karoon sa kata niya. At lugar, linggo na, pero kayo ko, makahip ko pag-huli dito, tumatong ganito kayo. Doon naman tayo commitment sa klase ng Pilipinas. Yan, kadaghan naman po, gawas na mamati na ito sa Mindanao, Visayas, Southern Luzon, abot na ng DOHC, Usugay. Marang hindi na ito'y kompromiso kay tagsarang panahon nga makapadayag ka niya. Yan itong yaging domingo niya si Jan Oliver sa Pentecostal. Sipa kay Tingog, yung may isang mutana. Magkabatuwalan niya sa mga tao kuminaw ng banjil mo, focus kayo kay hinaan sila kay Jan Oliver. Kaya ang atong di makaroon mo ang pagsipa. Yes, Biblia, doon ay buhang ko kay Sugong ginawa niya sa Exodus 20. Exodus 23, 24, nag-iwan ng Diyos. Ako ang Diyos, huwag na ilain. Ako ang Diyos, huwag na ilain sibahon, ako lamang. Pati po sino. Ora, isakyan sa itong mga isuon ng nabili katoliko na sa iyong ginawang katoliko, musipa mo mulain. Simba ni Santa Maria, simba sa mga santos, mga buluhaton na i-practice na sa mga katoliko sa lugay panahon. Pero supak na sa walang kasulatan. Okay ba? Matulad nila na San Juan 8:43, kadtong naminaw sa akong napuno, o bituman sa akong napuno, ako na. Pero kadtong dili mamati sa mga pulong, dili magtuman sa mga pulong, dili na. So, ibutangan niya si Robert basta sulpang kita niya, dili na iya. Yeah, sa Mateo 4:10, sa Mateo 4:10, mingon sa si Kristo, ang Diyos lamang mo'y simba. O ang Diyos lamang ang imong alikha. Ang Diyos lamang ang imong simbahan. Ang Diyos lamang ang imong alagay. Wala ka, as Catholic faith defenders, preparado ta. Kailan na maka-andam ta. Na hindi ka maghahanan pa sa langit kung kakawag sa itong kaspa. Di ba yun ang ganilita andam? Sa Mateo 4:10, yung Diyos Kristo, Diyos labang mo yung masibahon. Siya labang yung alagaran. Siya ito alagaran. Na unsa may ito ikutubag na. Catholic faith defender, yun ako. Na kailangan preparado na. Aron ang paminaw, kay bao na kinig-lisog nga pregunta sa Biblia, may tubag kay Catholic faith defenders. May tubag. Nabayaran sa may tubag. Sa may yung katubag. Diyan, so tila. Tinood, yung mga nangyari na si Kristo, mamalaiki po sa mga buhat po ito Rosi na sakto sa Japon ay umanay. Sige, hindi klaro mo tubag. Hindi lang tubag mo sa Kristo. Klaro mo yun, hindi. Kasi kita ikin mo lang tap sa'yo. Pero yun, bitaw. Ano mo sa bukya, ipinalang preparado. May lahat na. Narito preparado. Ang sampo sa mga isa-isa ito, huwag yung unahon natin.
Salmos 26 pa. Kung sa inyo sa Biblia, ihatag na to sa Diyos. Kay siya mo man ang labing dako. Kung siya ang labing hataas o hanagdon, ihatag na to ang labing hataas na pagsimpa. Kanya labing hataas. Doon na siya, the highest. Diyan sa English grammar, ang positive sa highest, high. Ang sunod higher, taas, mas taas, o labing taas. Ngayon taga sa mga lalaki, gwapo, mas gwapo, labing gwapo. Brilliant din mata, may nigutok, pero sunod, mas may pagkutok niya. Pero doon lagi labing brilliant. So, mga higher, highest. So, mag-isgot kita nga, Diyos, may hatagan ito, labing hataas ng pagsimba, pagkatagan, basta kung meron na ubos-ubos. Mga na nga itong pagsimba sa Santos. Mga na pagkutana, takong pagkutana, mga narinig ka ng pagkutana, doon na ba ay mabasa na Diyos nagsugod na simbahan ng Santos. Guna ka. Guna ka yung mabasa at ginunod sumot na simbahan ng Santos. Mawagin na ganit. Isto ka tayo. Pero pumunta ko. Iligong akong ipunta na mabasa na studio. May magbasa kayo niya. Kung mabasa. Kung may akong salit sa'yo. Sige. Kung siguro 42 uso. Kung 5 por Dios uso. Kung 5 ulo, kung 42 uso. Di mo na mabasa yan si Bahan pala. Kita ka kung simba, madagit yun sa tubag na ito. Dili kayo nanahog 5 ulo. Hindi kayo maminaw ninyo kung sa Santos. Ang simba man sa Santos, may magiging. May mga naspika sa tayo kung tubag may pumunta So, size, Muwagin ko na. So, di na pumasa. May musuko. Ang mabasa na sa Pinadaya Grace City ng Tusmibig. Pinadaya Grace City ng Tusmibig. Nag-isgot ang Diyos kung siya ka-anghel, ni anghel literal, obispo, taga Philadelphia, nagalaga sa Philadelphia nga, nabantog sa iya yung kamukutan, kabalaan, ka-Diyos kamalulibon sa mga kabus, kamahinatanon. Gipay mo, sige rin o katawa, nagkini ang usaka balaan. Dahil isuko man, na ay bundok, nga nagmuyo sa simbahan, sinagugan sa tanas, ako na silang kulang. O muyo ako, simbahan siya. Kanang balaan ng obispo, buutan ng obispo, kay Diyos ng obispo, simbahan. Luhuran ninyo, luhod ko mo siya niyang tubangan. Simbahan siya. Aron mo may balo na ako rin mo kanina. Simbahan siya. Aron mo may balo na ako rin mo kanina. Ito na yung mawasa. Sa sentence na, that is a command. Suko yun, siguro. Yan practice, sa mga ito mabasa. Na isimpa mo lang. Wala rin po ninyo, sa ito pagkakatalit defender, dahil kita gulbin, kung suwat na yun, yan ibihon din na ito sa balay yung mabasa ba ang dili pa. Sa ilo ba sa 1 text. Doon yung mabasa sa Biblia, kaya gisimpang ko lahat. Sana. Ephesians 6:18. Sabay ni ko opera. Huwag ka niya yung tanan sa pagkampo. Kung paayaw ka mo muna lagi sa Espiritu, kung hindi, pagbantay ka mo, nahutay kayo, pagkampo karoon ay alam sa iyong balaang katawan sa Diyos. Oo, kita mo na hampo ka sa libo. Balaan ng katawan sa Diyos. Kita mo yung hampo. Wala ka rin makita, as sa mabasa, na ang balaan, object of our prayer.
Atong gisimba ba? Ang malaan. Nga na yung mabasa sa Biblia. Katong yung isip na dito. Iso, kita man nga pampuon sa Diyos sa balaan katawhan niya. Ato palayo sa silutan. Karang klaro yun, muna nga, kaya ba, hindi mo kikiyay nga itong linangka o katong lupang mo. Sibog yun. Ipak! Oo, yun. Nakiro ba siya? Muna, Catholic po yung depender, atong ginawa na nga. Sa relative pamparatis, sen, o sa singular paratos is, muna yung muto sa Boy Scout. Be always prepared. Ito man. Hindi na makukuha ni CCTGs. Kuha ni CCTGs. Wala pa na. Kung may isbugan yan na si Pahong wala. Nagipasilugan si Jesus mga balaan. Okay. Oh, Brad. Arkay. Ha? Talagang mo ba sa hat? Be, ang ginawa niya itong professor. In the Second Council of Nicaea, the Second Council of Nicaea in 787 AD, 787 AD, klaro kasi kata, definitely profess that the veneration of the images of saints is legitimate sa ito klaro, i-declare nga kung ato bang sa santo ng mga santo, ang word ada is veneration, pero Ginoo na gali, adoration. So, di na ito i-translate ng simba. Nagsimba taglarawan kay mamanay punto sa mga protestante nga atakiyon para nagsimba taglarawan. No. The word is veneration. Yan, bilisa niya sa veneration is pagday, respeto, kasanto. So, kung gano'n atakiyon ka sa mga protestante, dapat kay they will use the word and we accept the word simba to mean worship. What kind of worship? Larawan, we venerate the images of saints. As declared in 787 in the Second Council of Nicaea, basta gali veneration santos, in Latin, latria. Veneration in Latin is dolia. Latria is adoration. Basta gali Ginoo, Santo Niño, Holy Spirit, God the Father Almighty, we worship, we adore, adoration. Mga santos gali, veneration, dolia in Latin. Oh, salamat kayo, Brad. Salamat kayo, sir. Kumukan na po na sa Biblia, man. Di ba si Council of Trent? From the Bible, direct from the Bible. They answer the professor ka distinction of worship. Lain-lain klase na. Pagsimba kayo. Na Idolia, Latria, ganing sa Diyos gila, adoration. Idolia, veneration. Pero ang pumunta na sa walay reliyon, mabasa ba sa Biblia? Ya dari lagi ke Muhammad menunjukkan kalau bakar besar yang bikin kupon bertandas bakar kan kurai baru Muhammad tahu kan seperti sulis bakar mana kamu om dan soal yang buah itu di mana di film lawas Biblia Gawin siguro ba't ka Daniel 2:46? Mahona saya Daniel 2:46. Kaya si Daniel belahan para propeta mana? Yang nisimpan niya katong tao nga nabuang na. Tungkol siyang sakit, tungkol siyang bisyo, tungkol siyang kanila, siyang pagkahari. Kaon mo ito sukses ko. Yang pagkakot ni Daniel yang di Bebira. Pada yang naulian yang disay-sayang na dako ka tulabako sa Diyos. Ari mo ka. You have to become normal of your life. And I will restore your life health. Avoid to commit sins again. Ayaw ka. So, bibiyaan sa akin yung mga binuang, yung mga vicious babayo ka pa. No yan. O, balik na po sa siyang ingrediento. Pasalamat sa Ginoo. Nalaway ang mga adlaw, ibalik pa si Daniel. Mga pagkaibaw sa akin, bigyakan kayo, way lang ni hapa. Kung tanawang isang kanya, o si Nabucodonosor, mihapa kung gisimpa ni Daniel. Ang object of worship, naghihimo, nagtog yun ni Daniel. Pero tanawan sa pagsulti ni Daniel. Siya ng pagampo. Kita na ito nga,
dili si Daniel ang object of his adoration. O Daniel, ikaw, pinilan sa Diyos. Ikaw, Daniel, binili sa Diyos. Propita ka. Gibutiyakan ka sa Diyos sa mga tinago. Siya ang imong Diyos, kung tinubog na Diyos, dalaygon na Diyos. Ako nagasimba kanya. But the action of worship, the object was Daniel. Ang iko, kaya siya pagsimba, pagluhod, Daniel man. Mo may isuot sa Biblia, and Daniel worshipped. Nabucodonosor worship Daniel. Worship. The subject is the king, Hari. Pero ang object of his worship, si Daniel. Mo yung mabasa na ito. Naing litra po kita. O si Daniel mihapa. O si Nabucodonosor mihapa. Misimpa ni Daniel. Pero kung hindi mo na po pinawa ng isulti, doon ay labaw gila niya. Imong Diyos. May matulog ng Diyos. Mao ang hanik sa mga natin. Okay, sa ito pa, kung nagiging mabasa man. Katong isulti sa itong professor, sakto to in the sense of the true really definition of worship. Yan, ito i-declara sa Isaiah 3:21-25 AD. So, wala. Pero pumunta sa insulto, magdala insulto, kini mo na sa krediyog ng ikumtuhan. Basahin ko sa Biblia. Dili ayaw na lang. Okay? Meron kasukod sila katangkin na ito. Wala nga, ang pagsimba, i-defender na ka, ihatag na ito, labing na sa pagsimba, o nagsalmos sa Biblia-size. Bagro. Walang highest. Taaso, taas, taas kay kaniya, o labing taas nilang tulog. Mga labing taas po, natong simba sa Diyos na nagbuhat ka nato. Siya nagigis ka. Siya maghatag na itong kalinaw, kalipay. Pagdaog sa itong sakit, mga problema na ito, siya. Pero ka na mga bahandi sa kalibutan, babayaran na. Lubog sa kalibutan, babayaran na. Gawom sa kalibutan, babayaran na. Pero ang labing na kapalawat sa tao matutpos, ginulit sa Biblia, babae ka. Asa mo ba sa Biblia, Brad? Jeffrey Kilisa. Nahingon ng Diyos. Ang kaingon ng nagapukan ninyo, babae. Limon tao. Ito si Iwindi. Sirak mo na yan. Sirak mo sa ito. Ha? Sa gusto kayo hindi ko siya, kaya nagpukay kayo hindi ko siya. Sirak mo. Siya Sirat 46:11. What Sirat mo eh. Sirat. Ha? Jatuh. Duduk. Katiha. Sirat. Sirat usok. Ingon ng Diyos nga, daghan nga bukad ka ninyo tungod sa matahong ng babae. Subayan, ayaw pagtanaw sa matahong ng babae. Mapupring ka. Oh. Pagtanaw ni Gwapa ganyan hanggang mo. Praise the Lord, dalay ko ng Ginoo. Pero bututo ka na ka. Mag-masturbation ka. Mao na ito yung doon lagi kang babae, ikas tiil ka ito sa bumuko. Nagpagagtak, nagsunod yung buhato na, kita ka siya. Banyan. Mag-masturbate ka dito. Nakulang siya, sa labi ng portal. Ay mong kalimutan. Laker ba? Bisa ang babae mag-masturbate. Sirat 23, 17. Nga sa kalalaki, bugal kay init siya lamas sa biga. Kung maghihimo siya pagpuy-hapoy, pangita o pati, siya kinatawag. Aron makampon siya sa lawas ng mga. Mastubi siya na. Sa balita, no? Ang atong yung pumunta na tekstos Biblia na sa Mateo 4:6. Ngayon, Ginoo, si Jesus, ang Diyos lamang mo yung sibaw. Wala yan. Di ka magalaga ng layan ng Diyos lamang. Yan sa Exodus 20, 3:4, Ginoo, ako, Diyos, huwag ako lamang yung sibaw. Di ka magsimbag layan. So, mga nga, very strong ang
ang gamit sa kaatbang nato. So we need to paralyze and to make them not credible when you put Salmos 23 Isaiah. Alright. So that when we so na kung iyon nila nga ang mo nag-translate sa word niya simba. Diyan sa ilang translation sa simba kay worship man. Shall we reason out niya? What are simba na kung na? Yes, the visionary tata. So yeah. Whereas adoration is latria. So can if we use the word simba, we are susceptible, venerable, nga insist din sila, nasakto sila kay we translate the word simba man. Kaya ka nagsimba yung gamiton para santos, against yun sila, sakto man sila. So ato mo lang, pwede so maka-explain na nga, wata mo simba laraman kung dinire. Dataw sila with only with dinire to with dinire sa simba. Yeah, but that's pag-explain ko. Pag-explain na. Pero doon naman tayo kung halong peace. Ngayon sa kasundaw ka sa gira sa basta na-involve ang Filipino soldiers. Kaya pag kuman sa kumpat ito, ipuuli siya. Yan ang nitinigrama na your mother, your wife, and your daughter are awaiting you at the airport. Libre ka siya. Kita niya siya tungo babae. Imong inahan, imong asawa, imong anak na babae. Dagan siya. Kung butang yung mati, hagkakos niya. Una niya ito sa itong ginawang. Yan natin. Ginaw kayo pa rin. Isa niya sa apin. Pag-umar siya asawa, pinaga, I love you always. You are my idol. Kapalitaw. Magbalak na. Nikis siya asawa, mokay mo natin. Igagos mo niya ng gamay bata. 5 o'clock. Bapa kayo bata mo ba? Sa igagos. Nikis lang po niya sa atin. Pulos kiss ang iyang nakita. Pero ang pagutana, pareha ba ang pagpati? Naging mas mga sundao. Kiss niya. So, hindi ko rehaso. Hindi mo na parehaso ng pagkakusin mo si mong asawa, yang imong ibati, pareha sa kakusin mo si mong ina, murag hindi ata. Ngayon man kaya, ganun atong kakusin na usawa na kapag mahal nga siya, o atong inahan, nausan na ito atong ginagawa. Pero kakusta sa atong asawa, limpationg gugma, kaya siya mo itong itagan sa itong gugma sa. Kaya sa bata, pagpangga. Pero usan na yun kapong gamit na kiss. O kagila sa niya sa aksyon, usan na pulos sa loob. Pero hindi pa rin. Wala kang explain niya itong word nga worship. Magsimpa. Pero taka na itong lunak, kalainan. Kaya mapunta tayo sa adoration, morning, nariya morning, Salmos 23 Isaiah 4. Labing taas ng pagsimpa. Diya, karina ta sa kining mga santos, Doria, mga itong pagdahil o kupasyon ng mga kanila. Diya, karina sa mga larawan, pagtahod sa mga sagradong bukan sino. Leviticus 23. Excuse me, Simon. Leviticus is 23. Yun ang Diyos. Reverence. May sanctuary. Gigamit sila ng English, reverence. Ang word, object is sanctuary. Masama ang sanctuary? What do you learn about sanctuary? Kapit ni sagrado. Yan to, muli ito rin ang kulto. Muli wala ka na po rin ang nagkukumputa. Yan may kirubin. Tapos tuma na ay kahon. Yan ito si Hon ang sabi sa nahulog nga mana. Kung katong papan na bato, isotan na po sugo katong sumpa. So natin sa sabi,
and reverence it. May sanctuary, reverence may tabernacle. Basahan ko dictionary yung sa reverence. Sa dictionary, reverence, usa sa mga meanings, worship. Many meanings to honor, to respect. To honor, respect. Sa napagpunta mo, kasi grabe pagpunta. Pero sa ang object sa atong pagsimba, simba gyapon, Diyos gani, adoration at atriya. Labi ka taas. Sa mga santos, veneration, duriya kung pasutunod. Wala, explanation na nato. Pero nga itong mga iman naman sa tubangan sa publiko, interesado sa mga tao because they are asking or proof or authority. Authority is God, source, but the authority that we use in the sangka sa biniluay, muro ka, kaya mo may ginawag nila. Ang Biblia, kaya. Oh, Brother Smith. Magkama ito pagkabataan, Hebrano 12:23. Hebrano. 12:23. Mga espiritu mo nahimik na. Sabi ko, 12:23. Ano 12:23? Hebrano 2:23. 12. 12. Ano sa mga espiritu mo nahimik na. O 2:23. 2:23. So, kinsa mga mga espiritu na higit na? Dapat ka na sa mo. Patabang ta, mo nang gigamit ni Juan. Imperium. Ningon ang ginoo ko musik mo ampo mo na ko direkta nga rin ako. Di ko muminaw ninyo. Dango ko sa Santos. Yan ay isang pagyan ko, gyapon. Hope Corintianos. 16, 17, 18. Doon ito kay galang ni Hope si Elipas, Bildad at Sapat. Pulos bugaw pa. Dito, James, bangis kayo. Daw ko na suhog kay si Hope talang sakit daan niya. Nang daan niya. Pero, naayos si Hope. Galit na. Niya ganito katao, doon na problema nga niya masulman ang tao. Wow, ito Diyos ang pagkaroon nito ng Diyos. Sangpit si Lipas, sangpit si Bildad. Tulog, siya po sino, kadungo po sino po. Pwede po gatag yung ginugay. Kaya dautan mo ang tao. Naman, as pagbibiyokin si Isyutso, yung nag-inom, dili ko maminos pagkampo sa tao ng tao. Dili ko muhatag sa inyong gipangayo. Ilipas, Bildad siya pa. Pero kung buot mo ka dawat mo sa inyong gipangayo, at doon siya'y pa po siya'y pa lang. Di ba kung ginoo ka itong natuhan ng bugol-bugolon kasi no? So nagdagan sila ni Hope. Si Hope yung pumuntan kayo, kamalan. Ampo. Ginoo Diyos, dahil kung ka. Ako'y mong ipili. Tabang nito ka. Mauning lagi pa ngayon. Tubag na ginoo, Hope. Ang ipangayo ng doon katawa kung ihatag kanila. Pero sulti, hindi tugod nila. Kaya huwag kung matipay silang pagkatao. Napala sa wisdom. Book of Wisdom 14:9. Nga the sinner and sin both are hated by God. Ang magkasasala o magkasala, dulundanan sa Diyos. Ma-accepted niya mo sana, kung nakusa ka magkasasala, mubalik sa Ginoo, tumaon siya. Panay kondisyon, mubalik sa Ginoo. Sa oras nga, ang atong puta nga, kining na ba'y mabasa sa Biblia na munang magtagalaan. Si Hope, may usa ka example. Di ba niya, tingnas nilo, ihata kong ipangayaw ka ng matuhanan. Di ba ito sa kagitan ng matuhanan? Yun sa kanila po, insulto, patawo sa mga tao. Kaya ituhuan nila nga ikaw, totoo lang ang Diyos, kung ako po, tulos ka. Magsulay, hindi mo nang kung nagdrabi kayo. Prihata ka ko nila. Ihatag na ko nila sa mga. Nilit na mga. Muna nga, prayer of the saints, magkatapang niyo kayo. Kaya parehan niya ito ilipas Bildad ng supal. Pero doon na may kondisyon. Kailangan nga magpag-usap katong nagkadawa ng lahat. Renewal of our lives.
And that renewal of lives do not postpone. Ayaw inangaan, yan lang patigong-tiguan ko, pero ginagahin niya ako. No, sir! Bisa ng bata. Kung ito kayo, ginuura. Ecclesiastes 12:9. Ang tao sa kalibutan sa mga rasista ng langoy, magbukas pupot, magbukas panahon. Mawalan ka, hindi sa labyo, hindi sa tirador. Huwag kayo, mau sa tao, di ka may bawa unsa, ano sa katakuha. Trying mong galangan na ani mo din na mo. Ako na. You enjoy that so much, your soul. You're the intellect. You can speak out. You can do something. Because of the soul given to you, but that is not yours. Yung ginagawa mo na. Ang magbiling niya na, mo na lang yung mga ikaw. Dili yung mga ika na yung mga Same ora na what is so important in our lives, today, tomorrow, and the future, I am renewed. Kaya mo kita, kaya ang renewed sa iyo naman yung sutihon. Pero sa mga Ezekiel 18:27. Ezekiel 18:27, say mo, tulura! Hingo ka, mag-inulsol ka, usapan kayo, kapuong na akong tuwa na linuwa na yung gusto ko ginulsol ka. Tuhuan to ka, kasi kung baka magkasasala, nag-inulsol, tuhuan na ka, hunong na ginulsol. Di kayo kung hunong ka para hukuk, kasi karulog ko kayo humayo ka, ikasama. Na ka to, kadi ko kayo ginuwa. Di tagalansis, o di tagalimbong sa Diyos. Kumain, obey the commandments. Kaya when you have that chaotic problems in mind, because of sin, kasama, kami kayo. Pero kung suko ka katagtuman sa suko, pupuli ang kalipay, kalinam. Yan, tapang yun sa musika na. Dili kinailan sapi at itapang. Isa na nga itong big-big, upahiyong niya, na itong mga buhat ng ayaw na tatag ang kalinaw niya. That is our duty number 3. Wala. Hindi ko tali sa lisurang kasi ginuso. Kita yung naglisod-lisod sa ito kung galingon sa kanuwasan. Ganon yung kita mo biya. Nagkabiyaan mo biya siya. Yan daw, tuhoy ko rin. Natagan ka sa kinuha ng babae nga ang katahong marag siya pa para. Pero everything, everyone has beginning and end. I'll give you a primer. Pero you cannot make the time span with Cleopatra. Bisa ikaw ikagao sa paluikon na 60, mil man ang iyong biga, mawasan si Cleopatra. So you cannot enjoy all the time forever happiness in the place. Yung mga naman, kita mo lalaki, doon ko yung iko na nag-super lawas pa. Gihita. Yung siya ikaw yun, dungan mo tayo pagkatao, huwag na kayo namatay. Buti ko sa putang yung kinatao ba? Dungan na pagkatao, huwag na kayo namatay. That is it. Do not be proud that you are strong and your armory is still strong. Time that God will give them. Do not believe that is forever. What is forever is peace, happiness, everlasting life. That is forever. Muna yung kalipay mo yung katapusan. Di ta matiguan, di ta masakit. Yung forever level. Pero si Birno, may ngutang, sige ginawa. Dalawa lang po kayo patra. Dahil supas ko sa kayo. Bilang magkagdaran yung gusto no. Awa lang, sa semana. Huwag pa kayo buto sa semana. Usa mo lang ka-oras, kasagit ka na, usa ka minuto, kasagit ka na. Kainit yan. Way sama ng kainit. Tingnan na mag-jutay. Kung katila na mag-jutay sa kayo sa inyo. Hinabakan mo. Formal siya mag-usakyan. Bangkat ako butong puting suka. Pagdi ko na ito patong suwa, paka. Susi ka pagkat mag-usakyan. Tanaw na kung tao, ikirik-kirik, ito muna siyang motor.
Niya ang magpupulog, ang magpupulog ko. Para manood mo niya lang. Sa luwas, nakuha niya ito, dapat siya nagkikili. Gumitan ko ito, iwakli na ako. Kung iwakli, kung saan na nagutan ako, promote siya sa fata. Buto ko na ako. Pero itong bigit yung buto, agas ng tubig. Kami dua kita hospital. Pagtanaw sa doktor ko, nako ka itong pasyente, dilikid. Kailan ako, doktor, ako ito na. Seso, nakong taga. Gusto na, yung doktor. 200 minuto. Ang beating siya kasi pero ako normal. You will die. Tinuog na doktor. Kaya, kung lagi mo namin kakatukay, tingin na ito, balik. Nasa tingin ko yung kaso, pero ganyan mo kamatay ng diri. Buto niya kung may sukot siya mo. Sunod ka doon. 200 sa kaso ko, kaya 220 yung ganyan normal na. Yan 200 yung beating siya kasi normal. Very abnormal. You will go to death. Wala ka diyo, buhay lang. Ano yung kulit ko siya? Kunya apa? Tahu-tahu itu dulu dia turun dulu saya sok dari situ litan apa redo siapa di bukan sukuan kadang aingkat normal maka waktu itu yang kita boleh mensyaka menunjukkan tu lah aku gimana pun menunjukkan yang mata kita ini Tuhan tangsi selamat kepada orang ayaw din mo sa lingkod. Dakhan ito kayo magbiyan ng power kabiya. Pero isutong diyan sa tao, sa kulit tao. Dubai. Dubai Ball States. Dubai. Orang ayaw ko rin dito. Ay sisirap ka iwan din. States to. Nasa sirap ka sila din. Ayaw mo tanong mo ba yung matahong guwapa? Hangad. Ayaw mo tanong. Tanong ko kayo sa akin. Ya, salamat kayo doon. Oh, sige. Istorbo po sa amin kadali. So, maka sa basta ikut sa Desember 12. Dili kaya doon mamadiling. Namin din sa namadiling. Hindi kaya doon mamadiling. Sakit. Sa ibong, ibulong, ikamu, lusi mo ako, matay na mo ba? Pero pinis ka, Oscar. Bigyan ako hapit dili. Munti yung patrunan. Ngunit plato niya na yung mata. Doon ko, gilugit man niya yung mata. Kaya pakasal mo kayo sa sarit siya. Huwag mo nga. Bisa mo naman akong kasal. Jesus, married Jesus. Munti kong tanhat niya. Sa bagay mo gusto man ako. Yung bakong laki ba? Sa ganay mong mata, sige pupunta lang. Ibarugin niya yung utang, ano yan? Naman na taas sa Wazo na to. Sa Jose. Muto yung nga rin mamangano marga. Ikabot sa 12 sa Desembre. Masakit mo siya. Ska. Wala nga. Yun yung emosyon. Bueno, papunta na itong oras. Iyaw kalimot sa sunod linggo. Niya ang gato, din gato. Karon domingo po sa. Karon domingo. Lunes. So karon domingo. Sige, sige. Alam mo, nilulutam, salamat at sino mong pinagkatikutan niya ay kalimutan. Teksto sa Pinadaya 3, sitting ito din. Niya sa Daniel 2, sekarang semua habis sa Espiritu Santo. Amen.
Ginoo, salamat sa imong kayo, salamat sa imong ugma kanamo. Panalangini kami tanan. Ginawa nga magkakaroon kami sa dawat sa imong mga pagtulunan, labaw sa kalibutan. Kini ang pangayo Ginoo sa Jesus, salamat. Santa Maria Virgen na tumangin na. Yan po kami mamagin. Amen. Saya lang sa mga magsanak sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa itong Presidente, salamat dan kita, salamat ni Diyos sa Espiritu. Ini po ang baik,